2020. 20. Opo. Tapos niyan, 2022 na. Opo. Maayos na lakad mo. Ilang steam niya ang ginawa sa pinasabi ko? 8. 8 steam. Taga-samba kayo, te? Sa Kalinga po. Kalinga. Pero ngayon, maganda na. Yung na-alignment. Kasi yung una yan, hindi ko in-alignment yan kasi masyado matigas. Opo. Hindi ko ma-alignment kaya sabi ko, mag-steam ka para lumambot. Opo. 2.5 years na yan, 2020. Upo. Anong pinagkaiba? Magaan po. Magaang. Opo. Isang alignment na lang yan, te. Kaso, si Apo Sinda na magsasabi niya kung kailan. Pero malayo agwat niyan, te, mga 15 hanggang 20 days. Hindi yan pwede tumagal. Kasi magtyaga ka. Ikaw anak, nag-iisa, ikaw natural driver. 20 days. Kasi pag pinatagal mo yung tatay mo ulit, titigas yan. Ano? 20 days. Oh, Mula ngayon. oh, pasok yan. Bukas. Pasok yan sa 29. Ano ba lang ngayon? 17? Oh, Ay, bilangin mo na. 17. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 days lang. Pwede pa siya sa 12 days na lang. December, wag na siyang pumunta. Ano siya? 28? Yung nga 30, meron ba tayong gamutan? Oo, 29, 30, natural. Ayan, mamili ka sa dalawa. Oo, yung dati. Katapusan yun. Wala kayong pasok, oh. Wala At pasok sa 30. 30. Holiday yun. Wala, holiday, yung 30 na. Pwede po sa holiday? Okay, king Oo, at 30. Wednesday yan, meron pang gamutan. Marami ka pasyente nun. Anak, okay? Schedule lang natin sa Okay. 5:30. Wala daw. Agagaan mo, kasi hindi yan pwede tumigas kasi naglalakad na yung tatay mo. Kailangan niya maagapan. Pag yan, kasi isang alignment na lang yan. Pag na-alignment na yan, wala na kaming maitutulong dyan. Kasi 2.5 years na siyang stroke. 8 days siyang in-steam. Yung in-alignment ko siyang una, hindi ko pinagpatuloy dahil hindi niya kakayanin, sobrang tigas. Oh. Kaya, pinag-steam ko siya para pagbalik niya ngayon, bumalik siya. Kailan baka yung nagpagamot dito? October 7 po. October 7. Ngayon, November 17. Tama ba? Kuha kami, kuya. Ay, hindi. Opo. Ay, November 17. 18 na bukas. O tama. Eh, konti lang pala. Ilan ang pagitan ng inano? O tama, pwede ka sa 30. Sige. Ngayon, lakad. Tingnan natin kung nahirapan ka. Oh, maganda. O, wala na. O. Para O, kanina, yung umupo siya, yung hindi pa na-alignment. Ayaw gumalaw yung paa niya. Isang alignment na lang yan. Pero bawal sa tatay mo, sa asawa mo, te, hindi pa siya pwede magbuhat ng mabigat. At hindi siya pwede maglakad ng 100 years loy. Hindi naman sa lagpas kaya niya. Hindi siya pwede sa 1 hours. Kasi hindi pa pwede yan. Kasi yung mga ugat niya, ngayon pa lang nagre-recover. Hindi ka pwede bumuhat ng mga 50 kilos, 20, 30 kilos. Mga 20 kilos lang kaya niya. Yung mga buhat lang ng mga timba. Pero hindi siya pwede magpagod. Kasi yung ugat niya, kare-recover lang yan. Pag yan na-stroke ulit, shutdown yan. Wheelchair na yan. Mag-ingat ka pa yan. Kahit maka-alignment na natin yan ng 29 o 30, magbilang ka muna ng mga January, saka na babalik lahat ang lakas mo. Pero, kakayanin mo na maglakad ng mahigit 1 oras. Kasi iba yan, kuya. Kasi 2.5 years na yan. Ngayon lang yan naka-recover. Lahat ng stroke, para ka pa lang yung sanggol. 3 taon, 4 na taon, nagsisimula ka na maglakad. Kaya capacity niyan, 6 months, pwede ka na magbuhat ng mabigat. Tan ngayon, pag nakalakad ka na, yan na. Magpainit ka lang, hindi ka lang pwede magpagod. Pero hindi kita sinasabi na maglakad ka na matagal. Pero, pwede ka maglakad na matagal kung hindi lang mainit ang panahon. Kasi, once na maglok ulit ang ugat mo, wala sa circulate ito, yan ang sinasabi ko sa iyo. Sinasabi ko yan sa pasyente ko. Mahirap ibalik ulit yung steam, yung stroke. Pag na-stroke agad na mabilis. Lahat ng ugat mo, damay-damay na. Imbis buhay na sila, may power na, pati yung dating maganda, madadamay. Pero tuloy-tuloy na yan. Kasi nakalakad ka na eh. Okay na. Ito naman ang asawa niya. Alignment. Sayang, wala sana si Lisa sa breast niya. Lahat yan, general. Hindi, cesarean ka ba? Hindi ka naman cesarean eh. Na-operahan na po, naalis na yung mattress ko. Wala na yan. Pero 2014 po. Okay na yan, matagal na yan. Bilis niya maglakad oh.
Taga Kalinga. Kalinga. May shout out sa mga Kalinga. Shout out. Hoy, Shout out. shout out. Taga-Tunga. Kalinga. Salamat, Apo Angel. Maraming salamat muna sa Diyos. Sa Diyos. Una muna kay Papa Jesus, syempre. Hindi naman namin yan magagawa kung hindi kami niya tinutulungan. This is name, nakamag namin. Thank you na. Salamat din sa inyo. Thank you.